Yeah, you can call me lover boy. They say I throw my heart around. So, hi guys! So, dumating na yung in-order kong study table sa Shopee. Ito siya. Yan. Kakadating lang niya ngayon. Tapos, ang gagawin natin is i-assemble natin siya. So, samahan niya ko. Medyo excite. So, ayun. Kumuha ko ng gunting natin. Ang liit. Kaya yan. And pagpasensya na yung background ko kung madumi kasi tamad ako mag-edit. So, ano na natin, buksan na natin. Ano? Kuha ko ng gunting. May gunting ka man ako. Wala, maliit lang. Pero kaya magsaksak. Hindi, joke lang. Kunteng. Ha, kunteng? Hindi kaya na. Ayaw pa dito. Wasak ko. Wait lang, buksan ko muna. So, ito na siya guys. Bago! Mabaho talaga siya. Amoy tao ikaw eh. Tanga! Amoy karton. Amoy ka ito na pinag-liit na tae. Oo, be. Amoy mo, be. Bastos. And then, ayan, as you can see, naka-carton pa siya. So, Pakita super mo yung ano likod. pa siya. Pakita mo to. Ganito yung magiging itsura niya. Ayan. From Amaya Furniture. Yes. At ang binili kong color is yellow. Kasi gusto ko lang. Buksan na natin siya. Dapat yung binili mong color parang light pink. Diba? Ano? Ano? Kung babae siya. Kaya yung itsura niya. Assemble mo na. So, ito yung magiging Ayuan. tayuan niya. Ayan. Parang easy lang no? Parang stainless lang siya. Pero di na ako maghahangad dahil sobrang mura lang niya nabili ko. 200. 200. Pagkasama yung shipping, 44 pesos. So, 244 lang ang nagastos ko. Tapos, ito yung Wow, mura. kanyang table. Ayan, ganyan. Matibay naman. Ay, pwede yung pagkakain ka. Kasama yung kanyang instruction paper. Tapos, ang isa pa niyang kasama na paa. Kakrisal daw sila bukas. Kailangan daw nila ano. Panghampas Ano sa to? zombie. Akala ko sticker siya. Hindi pala. Yan. Tingnan yung instruction. Ito lang. At yung mga roscas niya. Ay, ang galing. May kasama siyang may kasama na siyang pang-ikot. Ayan o. May kasama na siyang pang-ikot. Ani. So, assemble ko na muna siya. Ayusin ko yung itsura ng camera. Wait. Yun. Kasi mo nang tulog ka zombie. Ang mo sa zombie. Ilalagay ko yung parang ano tawag. Paa. Yung sapato. Kaya dito madumian. And then, Ito. Ganito. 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 dito muna. Ayan. Dito. Yan. Nastas niya. Sige, yung utawan mo ka po. Pagpagod ka na agad Oh. Ito yung nilagay ko na. Saan mo din ilalagay yung piliba mo? Oo na ba yan? Ang hirap. Hindi, makakapit. Hindi.
ba yung hita niya? Pwede naman maayos ayos. Ano ba? Hindi na makakay. Hindi na. Pwede mo ko tayo naipit yung... Ano ba sa puso? Itong dalawa yun sa mga... What do you think namin yung ako? Maayos na. Ibang lima. Yung ito. Parang ito kasi. Sumipad. Yung lugad mo dito yung pwede pang na. Dapat mo pa. Pwede dyan pala set. Tapos na. So, yun guys, ito yung itsura niya. Ipakita mo yung itsura niya. Pag nabuo, ayan, ganyan. Ayan o. Yung pakitanggal mo yung instruction, ang pangit sa background niya. Ayan. Yan. Matibay naman siya actually. Kaso Yan. hindi siya ganun kalaki. Pero, Mamaya guys, i-ano din namin yung kilimba niya. nagsasalita ako. So, yun. Maganda. So, ito guys, dito natin siya ngayon ilalagay. Tapos aalisin natin niya ngayon. Tapos, ito try ko munang ayusin lahat to. Tapos, ipapakita ko na sa inyo yung final output. Yan guys. Yan. So, yan guys. Tapos ko nang ayusin at ayan yung final look niya. Hindi siya ganun kalaki pero at least meron na akong sariling table. Hindi na ako nagtitisa ganitong kaliit na pambata. At least kahit paano nag-upgrade siya. Ayan. So, Nag-upgrade lang yung height. dito yung mga dito nakalagay yung mga kailangan ko sa school, mga ballpen, mga ganyan, mga etc. Tapos nilagay ko na siya dito para kunyari papansin ako. Para kunyari aesthetic akong tao. Tapos dito notebook. Tapos ayan. So ayan siya. So that's it for today's video. I hope na nag-enjoy kayo. And kung gusto nyo rin bumili ng gantong study table na affordable, is ilalagay ko yung link sa description. Basta dyan sa baba yung link ng pinagbilan ko sa Shopee. And sana magtagal siya sa akin. Feeling ko magtatagal naman siya kasi di naman ako masipag mag-aral. Baka nga nakahiga lang ako dyan habang nag-online class eh. Parang pakitang tao lang naman ako. Gusto ko na magkaroon ng sariling study table. So yeah, sana gusto mo makita? Yan siya, wait lang. Ayan yung itsura niya ngayon. So aayusin ko pa yan, marami pa kaayusin. And that's it. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye. Annyeong.